Hello po mga abay, magandang araw at welcome po sa Nansoy TV. Ako nga po pala si Nansoy, isa po akong Bisaya. Oo, Bisaya ra ko mga abay. Pero sa bidyong ito, susubukan ko pong magsalita ng Tagalog dahil po live tayo ngayon at aabot na po ng 15,000 yung viewers natin. Sa araw na to mga abay, may makakausap tayong sikat na personalidad para hingin ang kanyang reaksyon kung sakaling matutuloy na gawin ang online swab testing. Alam naman natin mga abay na halos online na lahat. Meron na tayong online class, may work from home, pati nga pagkakaroling mga abay nagiging online na rin. At ngayon, para hingin ang kanyang opinion sa magaganap na online swab test, please welcome live via Zoom Mr. Billy Litchon. Magandang araw sa iyo, Sir Billy Litchon. Gusto ko lang sir itanong kung ano yung reaction or yung opinion nyo tungkol sa magaganap na online swab test. Putang ina mo, I'm challenging you to drug test me live all over the Philippines in your TV Teka show. sir, ba't po kayo galit sir? Yung tinatanong ko po na test sir is hindi po siya drug test sir. Ano po siya? Swab test po. Mali po kayo ng pandinig sir, Billy Litchon. Pati ikaw pa drug test ka. Parang bubo naman to ka. Para malaman mo na hindi ako bobo at hindi ako sintu-sinto, I challenge you for an IQ test. Tingnan natin sino mas bobo sa atin. Mag-IQ test tayo, pataasan tayo ng IQ. Baka mapahiya ka. I challenge you. Oo na, mataas na IQ mo sir, pero sir, itatanong ko lang po sa inyo sir kung ano po yung opinion nyo tungkol sa gagawin na online swab test. Wala naman po akong binanggit na drug test sir. Paano ba to? Naka-live pa naman tayo direct. Putang ina mo, ikaw na naman ang unang-unang news coverage na makikita ako sa all over TV na gumawa na naman ng mali kahit wala. Huwag kang kupal, huwag kang manira ng tao, huwag kang pabida, huwag kang pasikat. Puro ka bula ng bibig. Nakakatakot naman kausap tong taong to. Akala ko ba naman ang bait? Ang sama pala. Hindi ako masamang tao ha. Masyado nyo na lang akong inaabuso, abusado kayong lahat. Tingnan mo, ako pa ngayon ang lalabas na abusado. Pinapakita nyo sa mundo na napakasama akong tao. Kahit na putang ina, ang dami nakakakilala sa akin na nagbago ako, nagtatrabaho ako, 2 trabaho ko, Monday to Friday, at weekends ko, kahit day off ko, humahasel ako magbenta ng tikoy. Putang ina nyo, tas deserve ko ba to? Sir, itigil na lang po natin to sir. Baka po ma-violate po natin yung rules and regulation ng programang ito. Wala akong violation, ang violation pa ng backride ko. She doesn't wear her helmet, my girlfriend. Oh, ba't nadamay pati girlfriend mo sir? Tayo lang po nag-uusap dito. Direct, cut na lang po natin to direct. Parang nag-iba kasi ihip ng hangin. Ano sir? Pagwapuhan na lang tayo sir. Ano? Pagwapuhan na lang? Tangina nyo. Tangina, ayan o, sa gwapo kong ito. Itong si sir hindi mabiro. Sige sir, pagwapuhan. So paano sir pag ikaw yung nanalo? Pag ako nanalo, akong uupo dyan bilang Billy Jack Sanchez, you wanna know why, sumbungan ng bayan. I challenge you. Tangina mo, sumagot ka. Grabe ka naman sir. Tinatanong ko lang kung ano yung opinion nyo tungkol sa magaganap na online swab test. Ganyan agad reaction nyo. I'm just expressing myself. But you guys are all motherfuckers, I'm telling you. May Nansoy, siya po yung nag-trending nung nakarang araw nung nahuli ng MMDA na walang helmet yung angkas niya. Ganun ba? Siya pala yun. Kaya pala mainit yung ulo niya. Pagpasensyahan nyo na mga abay, hindi ko na po itutuloy itong programang ito kasi may problemang naganap kanina tungkol doon sa interview namin with Sir Billy Litchon. Huwag nyo pong kalimutan mga abay na i-subscribe tong YouTube channel na ito. Tapos click the like, share, at hanggang sa susunod na mga video mga abay. Bye bye, abay!